we're going to open this Digiboard na nakuha natin sa isang raffle ni Miss Nina Corpus. Kasi, ano pa to eh, nakuha namin to noong October. Actually, nanalo kami sa raffle ni Miss Nina Corpus. Ang tanong is, ano yung what's the most difficult and good thing about homeschooling or distance learning? So, I was tagged by Mrs. Ong. Hi, Mrs. Ong! Belated happy birthday. So, ayun. Luckily, i-insert ko na lang dito yung sagot namin. So, luckily, isa tayo sa napili ng Digiboard na, manalo ng kanilang Digiboard. So, marami pong salamat, Digiboard PH, for sending us this premyo, dun sa raffle. So, ang brand niya ay Loan Best. So, ito yung resibo niya. So, ayan. First time namin manalo sa raffle. Ngayon, yes. So, first time lang. So, ito siya. Galing siya sa Phil Nippon Technology Supply Inc. Yan. Isang nakalagay ay One Piece Loan Best BI8A Black 18-1 serial number, tapos nakalagay is raffle prize. Ayan, nakalagay is raffle prize. Ayan. So, tara, samahan natin si Kuya, Kasi sinabi ko doon na, sakto to, gawa ng sa sitwasyon natin ngayon, 'di ba? Apakahirap. Tapos sabi ko sa kanila, para makita niyo yung struggle namin mag-ina. Ito yung YouTube channel namin. Nilagay ko yung link, parang, kaka-start pa lang ng distance learning nila nun eh. Nilagay ko yung link, tapos, yun, siguro nakita nila, nagamit namin is whiteboard lang. Maraming salamat po. Ayan, ito pa. Ang ganda saan pa. Oh. Cool. It's stuck. Ayaw niya matanggal. Ayaw matanggal. Anyways. It's not working. Ito pala, nabox natin other side. Pero feeling ko bubukas pa siya. Mabuti na natin here. Ayan. Wow, ipon. You hold the box ha. Ayan na nag-ipon. Wow! Ito matanggal, please. Tandaan. Huwag kang mag- Ayaw. It's stuck. Sumabi sa taas. So, ito na, yung Digiboard ni Kuya. Okay, so, may, siya, may foam, and then, may kasama siyang, ito na, wait. Ito na yun. Naka-plastic. Yes. Ano yan, Kuya? May kasamang, siya? Siguro instruction manual. Tapos kung ano yung mga inclusion niya. So, 18 inches. Okay, may kasama rin siyang USB charger. And asan yung pen? Where's the pen? Okay. Here is the pen. You hold the pen. Maybe remove this one. Let's try. Uy! Sulat na siya. Let's try. Try to do smiley face. Oopsie. Cool. Smile. Wow! Ang galing, in fairness, Pero makakasulat talaga siya, This one, This one, ano ba? So, malitrap up mo sa... Pag nilock ko siya, hindi na siya mabubura. Hindi siya mabubura. Pag inanlock ko siya, yun, nabubura siya. Ang galing So, wait.
here. Yan. Saan ba natin madalas nakikita yung Digiboard? Madalas natin nakikita ang Digiboard sa mga restaurant. Ito na yung mga nakalagay doon na parang sa labas nila, yung nakaka-display na ganyan, kung ano yung bestseller, or kung ano yung menu for today, ganon. So, may nalagyan din siya dito ng pen. Okay. Isuksukan din siya ng pen. Ang cool. Yan. So, marami pong salamat, Miss Tina Corpus and Digiboard PH sa aming digital board. So, malaking tulong po ito sa distance learning ni Kuya. So, what can you say? Maraming salamat. Thank you so much, Digiboard PH. So, obviously, gustong-gusto ni Kuya yung mamamahinga na yung whiteboard. Ang gagamit na nun si Wardo. So, makakapag-drawing-drawing na din yung bata doon. So, again, maraming pong salamat, Miss Dina Corpus and Digiboard PH sa aming bagong long desk 18 inches Digiboard. Hanggang sa muli! Hanggang sa muli. Paalam! Paalam. Bye! Bye. God bless!